Sean Guard, tapos ang late na estudyante na Okay, sila. Tapos, Ariang Amon, niya POD, Prefect of Discipline, naman ang motor niya. Papalaan nyo lang inyo, Prefect ng motor, ano? Anong pangalan ng grupo nyo? Pakilala kayo! Team Kilawin. Ano? Kayo ang? Team Kilawin. Team Kilawin? Kilawin. Anong Kilawin? Yung ulam? Ay, Diyos ko, Lord. Team Kilawin. How about this team? Kayo ang team? Snow White and the Four Dwarfs. Snow White? Sino si Snow White? Akala ko siya si Snow White, tapos eto yung prinsipe niya, oh. Ito ka dito. What's your name? Carlo po. Carlo. Bakit kaya ka makatitig? Oh, shit! Alam niyo, hindi ko na sana gusto pag-usapan itong ganitong bagay, pero Carlo, sinisira mo ang gabi ko. Nandito ba siya, Carlo? Ang tagal kasi namin hindi nag-usap dahil daw sa isang kaklase niya. Alam mo, Carlo, tumingin ka sa akin. In a lifetime. Oh, shit! Joke na sa'yo. Tama na. Pogi kasi ni Carlo. Ginty, gusto mo ba dito? Okay, kayo si Team Snow White and the Four. Okay, the name of your group is? Team Businessmans. What? Team Businessman. Kung businessman, anong binibenta nyo? Kung business kayo, anong binibenta nyo? Droga. Ano? Alam mo anong sinagot? Ang binibenta daw nila is skincare. The name of our game is Paint Me a Picture. Paint me a picture sa loob ng ospital. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, and stop! Oy! Oh my God! Saglit lang. Walang gagalaw. Inside the hospital is Snow White. Ano nangyayari dito? Ang magiging ang posisyon ni Doc sa salon ng hospital, ha? Oh, shit! Sobra ako. Okay. Doc, nga ikaw nakasaka yun sa pasyente. Okay, can you okay. Ano ka? Sino ka? Anong role mo dyan? Itong screen sa pulso. Screen siya ng pulso. Okay, ikaw, ano ka? Bakit parang umiiyak ka? Kamag-anak, ikaw? Hawak ng next. Sige, hawak ng deck. Pero bakit, Doc? Nakabato ka. Alis ka na nga dyan. Pili ka mabubuntis to si Snow White. Oh my God! Ano ka? Ano? Diba po sa sulod sa hospital, pader, ako ang krus. May cross, di ba? Tama. Okay, eto. Buntis. Buntis siya. Baby. Ang baby, nagawas na. Okay, ang galing na. Kasi si Doc pumatong sa pasyente. Na-admit naman ako sa Sandig, sa Layog, St. Louis, Wagig-agin ni Saka, si Doc sa akin. Paint me a picture sa sementeryo. Sementeryo. 10, 9, 8, 7, 6. Woo! Ay, salit lang. Anong ginawa niyo kay attorney? Kanina, pasyente siya. Bakit ngayon, bangkay na siya? 5, 4, 3, 2, and 1. Unahin ko itong peace sign. Anong nangyayari dito? Si Aya po. Aya, mag-explain, Aya.
Nalubong na siya. Nalubong na siya, may bulak. Dinalubong pa lang Dinalubong pa lang siya. Ano to? Amo na kalag. Ang kalat niya. Karing pari. Ang pari? Sa dalis. Ay, mga bright. Okay, dito tayo. Sino mag-explain? Ito, ikaw. Snow White. Anong meron dito? Ay, umiiyak siya kasi ang panyo niya Christian Dior. Susyana. Okay, sino ito? Bakit grabe ang iyak mo? Kaano-ano mo siya? Boyfriend. Ayusin yung patay. Nagbumangon yung patay. Ayaw pumayag. Okay. Ano yung mga huling habilin mo sa isang lalaki na minahal mo? Anong tawagan niyo nung nabubuhay pa siya? Honey bun. Honey bun? Okay, honey bunch. Kasi sabihin mo, honey bunch. Go. Honey bun? Mahal na mahal. Honey bun? Halong na perfect. Halong permanente, patay na. Paint me a picture sa loob ng paaralan. 4, 3, 2, and 1, stop! Ano? Ay, Diyos ko, Lord. Ano nga school ni? Ano nga school ni? Oh, ano ka dito, guard? Principal. Principal! Gaaway sila, gahampang ang duha. What is happening here? What happened? Oh, ikaw na. Nagluluksong kabayo? Sinasakyan na naman siya. Ikaw, what is your purpose here? You are? I'm recording. You are recording it and uploading it to social media. You're very techy. Oh, what is happening here, girls? Classroom? No. No, Sa loob ng school mismo, sa campus. Okay, so siya ang guard. Siya ang guard, tapos ang late na estudyante na nakikita. Okay, sila. Tapos, Ariang Amon nga POD, prefect of discipline, naman ang motor niya. Mabalaan nyo lang inyo pretek na motor, ano? Snow White and the Four! Okay, 200 yan. Hati-hati kayo dyan. Okay, 500 and 200 for your group. Congratulations! Palakpakan po natin sila. Okay. Okay, you can now go back to your seat.